Purely their own and do not reflect those of Pinoy Radio. Emanating from MCBN Broadcast Center, you're all Filipino radio. PinoyRadio.com. PinoyRadio.com. This year, we'll never get short of surprises. In fact, we step up the game. Hashtag Level Up Goals. The finest hits, outstanding shows, remarkable events. Media Cancer Broadcasting Network Incorporated. This is PinoyRadio.com. Love it! Ito po ang inyong palatuntunang Radyo Pilipino, ang Talakayan. Ang tinig ng Pilipino sa Toronto na sumasa inyo tuwing Sabado alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12:30 ng tanghali. Dito sa himpilan ng Pinoy Radio. Layunin ng programang ito na makapagbigay ng kasiyahan at makapagdulot ng kaalaman, hatid ng paliwanagan at pagbatikos sa mga issue at problemang dumarating sa ating pang-araw-araw na buhay dito sa Canada. Kapayapaan, katotohanan at kalutasan ng mga suliranin ang aming hangad na ibigay sa inyo. At ngayon, ikinagagalak ng Pinoy Radio na ihatid sa inyo ang Talakayan. Radyo Pilipino, ang Talakayan. Nakikinig po kayo sa Talakayan, ang tinig ng Pilipino sa Toronto. PinoyRadio.com. Call on me, lean on me, 'cause me and be somebody you can count on. We rely on those who always put us first. Masasandalan. That is PNB. I'm here anytime, any day. When the going gets tough, I'll be your friend that you can depend on. Before anything else, PNB. you first. Kahit anong ginagawa ninyo, makinig muna sa masayang tropa ng Talakayan. PinoyRadio.com. Ako po si Jessica Brias na bumabati ng isang magandang umaga sa mga nakikinig sa amin sa kasalukuyan. Ihanda na po ang balak gawin sa umagang ito. Huwag bibitiw. Manatili na katutok sa Talakayan Radyo Pilipino at Happy Father's Day po. Layo pa ng Happy Father's Day. Ay, inuunahan ko na kayo. Baka makalimutan na naman nyo. Kawawa naman kayo mga father. Aba, talaga nagsisiguro ah. Advance greetings Advance yun. masyado. Oo, sobra. Hindi na, takaw na. Ako si May Capovers Cabrias, admin coordinator na bumabati ng magandang umaga sa aming mga matalik na nakikinig sa Talakayan Radio. Bakit matalik? Anong matalik na... Close. Close lang ba nakikinig? Best friend. Ganun ba? Lahat ng mga nakikinig, best friend natin. Sige, okay yun. Oo, BFF. Bobby. Ito na po si Bobby Atchacon, ang IT coordinator ng Talakayan na bumabati sa inyo ng magandang umaga dito sa Toronto. Mainit na, summer na. Saka magandang gabi naman po dyan sa Pilipinas na sobra daw ang init. So, parehas na tayo dito. Yes, magandang umaga po sa mga nakikinig dito sa Toronto at magandang gabi naman sa mga nakikinig sa Pilipinas. Sabi nga ni Bobby, maganda na raw, mainit. Naku, yung magtataka ka pero naka long sleeve siya. At, may birthday party ang dating talaga Tapos sabi ni Jess, di ba? Advance daw, Happy Father's Day. Happy Father's Pero Day. bago tayo umabot ng Father's Day, Happy Birthday din in advance. Ganun ba? Oo. Happy birthday din. Bago umabot na Father's Day Bago yun. Bakit Joe, birthday mo na naman? Si Joe. Linggo-linggo, birthday ko Kaya pala tumatanda ka. Masyadong mabilis ang tanda mo. Hindi, ngayon, papakain daw siya ngayon sa next week pala. Sige Joe, bumati ka na. Magandang umaga sa inyo sa Kalathan, Toronto at of course doon sa Kanluran at makikinig kayo sa araw nito at mayroon kami mga pinag-uusapan na mahalaga. Tony. Good morning, good afternoon, and good evening to all people and to all our kababayans throughout the world. Si Tony Sanon po ito, ang inyong political commentator. Lahat ng oras binati na ni Jot nito. Para sama-sama na lahat. Nakalimutan niya yung magandang tanghali. Mga kaibigan, bago tayo magpatuloy sa ating pag-uusapan, meron tayong isang magandang kakausapin natin sa araw na ito.
Alam mo, nung araw ko pang ibig ma-radyo ito eh. Kasi nung panahon nung araw, may mga problema sila na hindi nila ma-solve pero ayoko na makialam ng problema. Kaya hayaan mo na lang. Tony, pakibati. Okay sa Joe. Sino Joe. Oh, ikaw ang mag-introduce, Joe. Kapitbahay ni Joe. At of course, yung atin na tinutukoy dito na ating panauhin na walang iba kundi si Pons Canonisado, isang popular sa hindi lang sa Misuga kundi Kalatayan, Toronto, na isang hindi lang magaling na MC, magaling din na kumanta yan. At yung kinakanta niya parati paborito ko. At of course, siya ngayon ang chairman ng Kalayaan Picnic at wala na tayong ibang sasabihin pa kundi Pons, magandang umaga sa inyo. Good morning, Pons. Pakibanggit mo lang, Pons, ang pangalan ng mga asawa mo. May asawa mo. At saka mabanggit natin kung ano. Kikinig nasa labas. Nakikinig Oo, ayun. Kita mo, nakangiti. Pabatiin niyo Oh. muna, pabatiin niyo muna. Batiin Ayun, mo muna, nakangiti. batiin mo Oh. muna. Tamo, ayun. Nagpakilala na para hindi kayo magkamali. At bigyan mo ng karapatang panindigan ang mga trabaho mo sa kasalukuyan. Magandang umaga po sa inyong lahat, lalo na sa mga nandito ngayon, Pinoy Radio. Buong puso ako nagpapasalamat at bigyan ko ng pagkakataong magsalita dito at makapanayam kayo at imbitahan ang ating mga kababayan dito sa Mississauga, Toronto, and Scarborough, all over, na dumalo sa celebration ng ating Kalayaan, which is the celebration of the Philippine Independence na ginagawa natin taon-taon. Ito ang first time ko rito nasasayahan ako at nandito kayo lahat. You're also so happy, you know. Magulo itong tropang to. Si Jess, matagal ko nakakilala to, mga kaibigan ko yan. So, maraming salamat naman sa inyo at pinaunlakan nyo kung ma-interview dito o makapagsalita. Kailan ang celebration na ito? Sa June 11, sa Mississauga Valley Community Park. So June 11 is a Sunday? It's a Sunday, yes. Oh, okay. Oo. Kung if I can mention na sa June 9, meron ding celebration ang same group namin na gagawin sa Mississauga Convention Center, which is the gala night. A formal, dining and dancing. Yeah, so imbitado kayong lahat doon. Nagpadala nga si Rodel ng invitation. Normally, they make a celebration on a Saturday, pero bakit ngayon June 11 Sunday? Kasi ginawa yan ng one time na Saturday. Pero from the very beginning sa celebration ng independence, it's always been Sunday. Okay. Yeah. Kaya nagkaroon lang ng mga couple of occasions na ginawa ng Sabado. Pero talagang yan, talagang Sunday nila. Sunday lagi ginagawa. Actually, mas maganda pag Sunday eh. Kasi ang Saturday ang ibang tao may mga trabaho at saka that's when they go shopping kasi ang mga store hours mahahaba, di ba? Yes, but So they do their grocery normally on a shopping. Saturday towards the end of the day ang celebration yan, di ba? So people would probably unwind dun sa mga celebration na yan. Sunday, the next day may trabaho kaya parang Pero anong oras ba 'yon? Ito na may ginaganap natin sa umaga, bandang magsisimula ng alas 11 ng umaga, which is sisimulan natin sa mga ng Filipino seniors na sila ay magdulot ng mga tinatawag na past history kung ano nangyari sa Pilipinas. Parang dramatization. Oh, nice. So every year meron silang dramatization. Tapos matatapos ito ng alas 6 ng gabi. Yun pala naman eh. So ilan years na ang Philippine Independence celebration to? Dito sa Mississauga? No. Yung Philippines we always celebrate that here, even in Toronto, right? Or Mississauga. So how many years na ba ang independence? Ang independence? Sa celebration sa Mississauga? No, 117 here. That is from 1898. Yeah. Yeah, 1890. Yun ang talagang considered na official. Yan ang official proclamation of Kasi there was independence. a time yata na lipat yan, di ba? Ng celebration.
Ay, depende yun kung sasabihin mong celebration ng proclamation ni General Aguinaldo o proclamation ng 1946. Iba naman yon. Kasi yung Philippine-American, tinatawag na Friendship Day yun eh. I see. So, it's more or less the second declaration. So, ang official na pre-proclaim ni President Macapagal ay yung Binalik niya yung 1898, 1898. Yun talaga June 12. official So, it's talaga. the 117th year of Araw ng Kalayaan. Yan. Andi, kasi alam mo yung araw ng kalayaan, we make it a point na we celebrate that kasi yan lang ang kwan eh, yan lang ang araw na napakikita natin sa Pilipinas na tayo kahit na nasa labas na tayo ng Pilipinas, kinukumpara natin ang diwa ng kalayaan. Dahil tayo mga Pilipino, kaya tayo, hindi tayo swapang. We try to desecrate everything para magkasama-sama lang o para sunduin lang natin ang mga kaibigan natin hindi pa sumasama sa pag-celebrate ng Independence Day. Tama ka dyan, Diba? Joe. Tama ka dyan, Joe. Kasi bagamat tayo nandito na for so long, mga ilang taon na tayo dito, ikaw siguro dumating ka noong 1973. 77 ako. 77. Dumating ako 1973. Nagsimula akong sumapi dito sa celebration ng kalayaan. Siguro mga nasa 35 years ago na. So we've been trying to do it every year as possible para ibalik natin ang diwa ng mga kababayan natin na bagamat tayo nandito na sa Canada, ang ating puso nasa Pilipinas pa din. Na tayo ay gumagalang pa rin sa ating mga bayani na nagbigay ng independensya sa mga Pilipino laban sa mga Kastila. So, yan lang naman sa akin. Pero dito sa Canada, ginagawa natin na parang get together ng mga maraming Pilipino. Kasi mangyayari lang ito once a year na maipon-ipon mo silang lahat sa isang park, sa isang lugar. Actually, nagsimula ang malaking celebration kung natatandaan ninyo sa Sky Dome. At the time, they call it Sky Dome, which is now Rogers Center. Yeah. 1998 yun. 1998. Ang pinakamalaki nating pagsasama-sama sa isang bubong na Pero, hindi alam sinara nyo, ang bubong. Binukas nun tayo magluto na ng barbecue. pero alam mo, dumating kami dito 1977. I remember yung first June 12 celebration na inattenda namin ni Jess. Doon sa Queens Quay. Alam mo, may flea market dyan, sa lugar na yan, sa Queens Quay. Hindi pa yung Queens Quay, hindi pa katulad ng Queens Quay ngayon. Noon, ito sa dirt road, at saka yung kanilang is a flea market yun actually, yung pinag-celebration noon. Naroroon pa yung mga sila Jose de Samito. Those were the names that I could remember who were the organizers of that very, very first kalayaan group na napuntahan namin ni Jess. Tapos yon lumaki na ng lumaki, and then I think mga early 1980s nagkaroon na ng Philippine Independence Picnic dun sa Rosedale Park. Remember? Sila, ang organizer noon, sila Dr. Portugal, sila Edgar Adan. Those were the people who were organizing that. Wala pa yung mga regional or what they call it, yung mga iba-ibang mga maliliit na community, community kalayaan celebrations noon. Tama. Oo. Tapos noong 1998, kaya ang ating Philippine Independence, I think it's in its 119th year kasi 1898 ang Philippine Independence eh. So we're now in 2017. So it's the 119th year. Tapos noong 1998, doon to celebrate the 100 years ng Philippine Independence, doon nagkaroon ng celebration sa Sky Dome. Sa Sky Dome. Yes. Which is hanggang ngayon nasa isip ko pa rin kung paano natin ginawa ng Mississauga yon at the time. Kudos to Norma Carpio. Yeah. That was her brainchild. Right, Norma Carpio, yung namayapa nating kaibigan si Norma Carpio. Yung grupo niya, yung pero ibig ko sabihin siya ang isa siya sa mga nag-organize. Hindi lang isa lang gumawa nito. Yun ang unang pinag-awaya-awayan namin nung araw eh. Oh well, that was fast. Dalawang grupo eh. That was nakakainis eh. that was fast. Alalahanin natin in terms of historical anecdotes na yung panahon na yon, panahon ninyo,
Wala pa ako rito noon. Mabuti na. Eh, kukunti pala ang mga Pilipino in relative marami na. comparison. Relative comparison. Kaya ang tinatawag natin ay maaring isa, dalawang grupo lamang. Ngayon, yung mga 5-6 na grupo na yan. Kaya lumalaki ang population ng Pilipino sa Toronto. At hindi lang dito, kundi sa buong Canada. So, they have also the right and the privilege to offer and then conduct this type of celebration. Kaya meron tayong Kalayaan sa Mississauga, meron tayo sa Markham, meron tayo sa Toronto. Sa Toronto lamang may maaaring 2, 3, at meron ding Hamilton and Meron some din other sa parts. Durham. Kasi lumalaki na ang population natin. Exactly. Kaya hindi na pwedeng magsama-sama, mahirap magsama-sama na ngayon because of the expanding population of Filipino diaspora in Canada. At saka, can you imagine kung lahat yan will converge into one area? Saan ang parking? Oo. Mapupuno ang Skydome. Pwede natin gawin uli sa Skydome. No. Yan. Kahit ano yung gusto nga nilang siksikan eh. Yeah. Oo. Hindi, pero maganda Pero nga yan. ang Maganda maganda yan. doon, ang maganda lang nangyari doon is nung may ganung grupo-grupo, nagkaroon ng away na naging put together na nung bandang portion na yun na naging iisa na lang kami nung panahon na yun na nag-show kami ng yung first pageant ng PIDC. Right? Alam mo maganda rin. Oh well, nga pala bago tayo Pabatiin muna magtuloy, natin. pabatiin natin itong ating Lifestyle. Hindi ko sasabihin bisita, hindi ka naman bisita eh. Bisita. Yung absentee. No, one of our staff Si, members ng Talakayan si Radio. Karen Pascual Binaday. Good morning, Karen. Magandang umaga sa inyong lahat. Alam mo, tama-tama kasi tinitingnan ko lang yung history ng PIDC tsaka yung mga picnic. Aha. So, pinakaunang nakikita ko dito was 1999. Oo. Saan yan? Tapos ang chair is Dr. Ernesto Queen? Ah, si Kinet. Kinet. Oh, yeah. Si Ernie Kinet. Kinet. Oo. Tapos yun, sunod-sunod na after that. As far as I can remember, matagal na yan eh. Simula nung dumating ako dito sa Canada. Oo nga, sabi ko sa'yo, nung pang kami pa sila Kiko pa noon. That was in the early Wag na 90s. tayong lumayo. So Pag-usapan anyway, natin kung anong i-offer ng Kalayaan Yeah. Mississauga sa kanilang picnic. Kasi meron din naman tayong Kalayaan ng ibang sabihin nating asosasyon. Tama, Tingnan tama. natin kung anong i-offer ng mga On June 11. components ng kanilang picnic and Hindi, maganda whatever. nga sinimulan niya eh, na sa early morning yung mga seniors, no? Oo. Parang oo. dramatization of Philippine history or something Yeah, like that. ang aming mga Oo. seniors talaga napakahusay sa mga dramatization. Yan ay sa pamumuno ni Banji Alcacid. Oh, yeah. Okay, Oo, kilala niyo pa kilala si namin Banji. si Banji. Oo. Yeah, so lagi silang merong tinatawag na dramatization. Iba-ibang klase ng dramatization na nangyari nung panahon ng mga Kastila. Oo. Okay, hanggang sa magkakaroon kami ng lunch after that. Aha. May flag racing. Okay. Pagkatapos ng flag racing is yun na yung pinaka-program. So marami tayong mga local performers na gustong sumali at actually sumasali every time to show na talagang maraming talento ang mga Pilipino. Hindi lang sa pagkanta. Alam ko sa pagkanta ang mga Pilipino hindi mapaparisan. It's a fact. Marami ring mananayaw ngayon sa ating mga Pilipino. You know? Ang gusto nga ng aming Valid na talaga. Naging valid ng ating talent ng mga Pilipino. At saka alam mo, nung dumating kami to noong 1970 nga, may kulay pa nung araw ang pag-celebrate ng Independence Day. Mayroong mga grupong ganito, may mga grupong ganyan. Kaya hindi pa rin tunay na independence ang pinag-uusapan. Kasi, di ba, I don't know if you understand that during those days. naiintindihan ko, para sa ngayon, ang independence is only a transport. Okay? Na para magbukas ng mga iba't ibang selebrasyon That's right. ng Pilipino. Pero ang buod pa rin ay dinadala lahat tayo sa isang lugar, sa isang araw para maipalabas natin lahat ng ating mga kakayahan. That's right. Yan lang na ibig ko Yan ang sabihin na importante ngayon eh. That is the most important thing. yeah, yan ang most important thing ngayon. Hindi bali na pero sa ngayon importante rin na sariwain natin ang mga nangyari nung panahon na
maski matagal na tayo dito sa Canada, Oo. na meron tayong mga pinagkakautangan ng ating independensya sa Right, Pilipinas. oo. Pero Pons, na-mention mo merong lunch, no? Ano yun, potluck? Potluck lunch ba yun? Or meron kang mga concessionaires na magtitinda ng mga Potluck yun. potluck. Potluck yun. Oo. Pero ang sinasagot ng Kalayaan, nitong pagpamumuno ni Rodel, Myers, magbibigay kami ng lechon. Last year, nagbigay kami ng 8 lechon. This time, yun ay mga contribution ng mga doktor. Sila doktor, So, nai-invitation mo kay Jess, sinabi mo the magic word. Yun na nga eh. Parang ting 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 ting. Iya, pumunta kayo, masaya. Yeah. Ngayon, meron tayong 5 lechon, maaaring madagdagan pa ng isa. So, yung provided namin sa mga tao, entertainers, lechon, merong iba-ibang klase ng pagkain na in-order namin sa iba't ibang tindahan. Once nabanggit mong dramatization, ano ba ito? Parang tableau or something? Some Tableau. sorts of a heritage presentation of the cultural background ng ating country or kababayan. What do you mean by dramatization? May drama or may tinatawag na tableau lamang? Tableau lang. Okay. Okay. So, maaring evolutionary presentation ito ng from 1898 to the present or something? Well, from that side, 1898, and hindi aabot sa present. Yung panahon lang na at the time na kung paano tayo. Tony, pwede kang si Emilio Aguinaldo. Pangalbang tanong ko, may yung nakaraan 2 or 3 weeks ago, bisita natin Tommy Digia. Ano bang may kaibahan ba 'yon o may similarity yung si Tommy Digia, yung kanilang presentation din? How does it No. something Sa, that is KFC different or what? Kalayaan, yung sa July yun. Yung sa Hindi, ano nga yun? Masagot ko. Ang Kalayaan, nagpo-produce din sila ng tinatawag na Kalayaan Philippine Independence Celebration. Maliban pa nung kila Tommy Digia, sila Tommy Digia naman, ang kanilang celebration, although it's still under Kalayaan, ang kanilang pinaka-programa ay mag-present isang dahil medyo po nakikinig ibang tao pag nabanggit mong Kalayaan, yung kay Tommy Digia, some sort of a Philippine Heritage Festival or something like that. Yung sa inyo naman, Kalayaan Picnic. So you are focusing on a picnic with some components of about dramatization and everything. That's Hindi correct. ko lang alam kung yung Philippine Heritage Festival ng Kalayaan din na nabanggit ni Tommy Digia is something also of a celebration of the Philippine Independence Day with some components also of musical things or musical participation. So, masasabi ko na parang extension. Kasi ito nasa kumbaga sa is in a greater capacity. Kasi meron tayong iniimbitahan ng artista, okay? Pag may artista ng ganon, ang celebration, ang mga umaaten hindi lang galing sa Mississauga, all over na ginaganap natin sa Mississauga ano ba yung part na yun? Celebration Square, yeah. Thank you at malaking medyo capacity. maghahanap buhay muna po ang Talakayan Radyo Pilipino. Kumusta kabayan? Ito si Rafael Nebres, General Manager ng Action Honda. Para makatipid, mapabilis, pagbili ng Honda sasakyan, kami laging may paraan. Laging may sales events at promotion, tama sa iyong kakayahan. Please call us at 416-281-1234, 416-281-1234. Bibili ka o hindi, it's always my pleasure to talk to our kababayan. Mabuhay!
Hello po, ito si Belita Corrales. Kumusta na kayong lahat? Sa yumak na magsama-sama, ipadala ang ating cargo. Serbisyo ay hindi nagbago. Ang yumak ay totoo. Saan pa man ang iyong pamilya, ang yumak ay mayroong serbisyo. Kahon ninyo'y walang peligro. Darating, maayos at magaling. Pwede nating ituloy ang talakayan. At Pons, ano ba yung mga booth ba kayo doon sa show nyo o wala? Sa amin, dito sa Kalayaan, sa June 11, walang booth. Ako lang. Basta, although... Ano yung pagkain ang... mga pagkain, kasayahan. Although yung ibang mga advertisers, pinapayagan ko na maglagay sila doon for free. Okay. You know. Kasi ang nagiging uso na ngayon yung gano'n eh. Lalagay na ng lagay ng kanilang mga pagkain. Minsan, wala ka nang malaman kung ano ang kakainin mo sa dami ng pagkain. Nabibilhin. Oo, nabibilhin. Oo. Pero ano pang mga activities na pinaplano nyo for this celebration? Yun na nga, yung June 11 is just a celebration of, a family gathering yun na magdadala kayo ng pagkain, susuplayan namin kayo ng lechon dahil mahilig tayong lahat sa mga lechon, tsaka iba-ibang pagkain, sinangag, ganyan. Yun lamang ang tanging celebration nito. Wala nang iba pang celebration kundi i-celebrate lang na magsama-sama ang mga tao na madalas tumulong sa cause ng kalayaan. Ngayon, meron isang malaking handaan o isang selebrasyon na gagawin nila sa July. Na yun na nga, nabiging bisita niyo daw si Tommy Digia na malaki yon kasi meron silang kukuning artista. And then, meron silang mga yung pinapayagan nilang ikaw, kung ikaw businessman, pwede ka maglagay ng booth doon at a cost. Magbabayad ka na doon. At yung mga booth na yon, magtitinda sila ng iba't ibang klaseng pagkain. Doon ina-allowed nila yon. So it's more of a business thing. Pero yung sa inyo, parang birthday celebration yan ng Philippine. Yeah, birthday celebration yan na binibigay ng kalayaan sa tao na para bang pasasalamat o para bang magselebrasyon kayo sa amin. Kasi marami kaming taong tumutulong sa amin na minsan tulong lang ng tulong, wala naman kami binibigay na this is the best way to give back to them, to the people. No, it's nice. It's nice. Alam mo, I am in favor of yung maraming celebrations sa different communities. Kasi at least nagiging visible ang Philippines, di ba? Tama. Nagiging visible tayo kasi yung mga iba-ibang mga communities, iniimbita nila yung mga councilors nila, yung mga MPs nila. So at least nagiging visible tayo, nakikilala tayo na maganda pala ang grupo ng mga Pilipino kasi nagkakasama-sama even if it's just for one day. Yeah. Diba? Even Kaya, yan ang right word. Visibility is very important para sa Yeah. para sa ating community. No, that's good. Yeah, tama kami doon. Even just for one day. Even just for one day, exactly. Magkasama-sama tayo. Yeah, oo. Tapos, so, yung, alam mo, ako interesado ako dito sa dramatization ninyo eh. So, I know Vanji. Talagang, meron sa Mississauga, parang nagkaroon yata ng mga drama-drama nung araw eh. Nag-star yata siya eh. Yeah. Sabi mo nga, pwede ako mag-General Aguinaldo ba? Ikaw, Hindi, pwede. si Ninoy Aquino ako. Meron talaga General Aguinaldo most of the time. Yan ang kanyang pinalalabas dyan. Siya ang, hindi ba siya ang, ewan ko, hindi ako magaling sa history. Itong teacher ang tatanungin ko. Hindi ba siya ang parang... Sino? Di ba si Aguinaldo ang parang siya ang nagpirma ng ng independence? Sino ba ang Siya, dahil siya ang military dictator, no? Siya ang general of the revolution eh. So, kung titingnan mo yung document ng Philippine independence, siya nag-proclaim yan. Siya nag-proclaim. Siya nag-proclaim ng because he was the leader at that time eh. So, yung pala, si Aguinaldo. So, considered si Aguinaldo the first president of the Republic, I would say yes. Sino ang successor niya after that? Walang naging successor kasi natalo tayo ng American eh. So Ako, nawala siya, bali- in-exile siya. Parang naging Nang Commonwealth ma-exile ang siya, susunod. nawala na ng poder siya para mag-rule sa country.
So we were only independent for at least 3 years. After that, the Americans came in, and then we lost the war, and then naging under Commonwealth tayo ng Americans. So after that, it was a Commonwealth So we were a government. Commonwealth nation for about 35 years. Then after that, maraming tinatawag na Tidings-McDuffie Law, merong hair-sole cutting law na we will be given independence. Kaya lang nag-break out ang Japanese World War II. Kaya na-hold ang ating independence. It should have been declared 1935 1936. Yes, pero Kaya ang ating constitution is 1935. Then dumating ang mga Hapon, natalo tayo, sabihin na natin na occupied tayo ng so na-declare lang tayo ng independence ng Americans noong July 4th ba? July 4th, 1946. Pero hindi na-consider yun ang ating independence. It was revised by President Macapagal na tinatawag na lang ng RP, American Friendship Day. Kasi ang proclamation noong 1898 was considered the first proclamation of our independence. So ano mga labas dyan, looking at history, we started in 1898 with a revolution, tapos nagkaroon ng Independence Day. Yeah. Independence under Ang Philippines. Yes. But Then it's after short-lived. that, We call it short-lived independence. After that, nagkaroon naman ng Commonwealth. Bago yun, nagkaroon ng tinatawag na Philippine-American Insurrection War. Yes, pero Natalo tayo. Yes, pero hindi ba parang there is a participation of the Filipinos as a with a government under the Commonwealth. Yeah. Then after that, nagkaroon din yata during the Japanese time naman, meron naman parang Meron diba? din Republic under President Laurel. Laurel. Pero hindi kinukonsider yun kasi tatawag na collaborator si President Laurel. Under puppet siya. Sa term ng mga historian, he was the puppet of the Japanese government. So, the 1944, who was the president at the time? Who was declared the president? Quezon. Kay Quezon. Oo, Pero baka, parang Commonwealth pa yata yun, di ba? Commonwealth pa. Patapos namatay siya, ang pumalit sa kanya ay si President Rojas. President Rojas. So when did the country become independent again after the Commonwealth? 1946 nga, July 4th. Ring, ring! Tapos July na history 4th. class. Pero sabi nga, we have to go back to the real proclamation. Music naman, music. Okay. Music ni Eric Santos. Maging sino ka man. Bago yan, may magsasalita. Kayo nakikinig sa Talakayan. PinoyRadio.com. Okay, pananaw muna ni Kato, di ba? Okay yun. Ang
magiging kung po tayo ng pananaw ang ating papakinggan ni Tony. Magsimula ka muna, Tony, sa Toronto, then sa Pilipinas. Ay, wag na, dahil mahaba ito eh. Pag-uusapan natin ang, remember that the President Duterte declared martial law last Tuesday. He declared the martial law only in the island of Mindanao. But later on, as there are some political developments, he threatens to expand it to Visayas and also Luzon. So it's strengthening that. It's only good for 60 days because that's what the Constitution, 1987 Constitution provides. Only 60 days. But Congress may extend it depending upon the situation, political and military situation in the Philippines. The Congress may extend it to another 60 days or more than 60 days, even 1 year. But there are also limits or conditions that the Constitution of 1985 provides also. Tinatawag natin is safeguard. At least, civil law will not be at least suspended. Habeas corpus cannot be also suspended. The suspension of the writ of habeas corpus. That's what the Philippine Constitution says. And then it's subject also to approval in the matters of law by the Supreme Court of the Philippines. Hindi kamukha nung panahon ni Marcos, comparatively speaking, ang martial law noon, suspension of the writ of habeas corpus, you can be at least detained for no reason, for no apparent length of time, yun ang mga kwan. And then courts will be suspended also. But under this martial law declaration of rebellion and invasion or something, may kwan pa rin, may role pa rin ang courts of law. And then, kung walang application of certain allegations or something, it's only good for 3 days. Yung panahon ni Marcos, comparatively speaking again, walang limit yung iyong detention. Yun ang kwan. So ngayon, nagkakaroon ng mga division dahil aakit yun sa Congress, especially sa Senate. Ngayon, sa Senate naman, nahahati sila. Of course, may pro-Duterte, may anti-Duterte. Yung ibang mga senators, senators natin, ay nahahati nga. At yun, may mga tinatawag silang kamukha ng sinasabi ni Trillanes na trigger happy si President Duterte, na ang kanyang behavior erratic. Yan ang isang criticism. At yun namang iba, sinasabi nila na while it's happening in the South, maaring hindi, it's only isolated, na maaring hindi mangyari sa Luzon. Okay? At sa Visayas. And then also, may tiwala sila sa Armed Forces of the Philippines that they can handle the crisis. Kung bakit, sabi na nga, bakit binibigyan ng declaration ni Duterte mga ganon. At marami pang tinatawag na kwan, na criticisms. Isa rito ay ang tawag na bakit may tinithreat niya magkakaroon pa rin sa Visayas and Mindanao, wala naman masyado. Ito sa Visayas sa Luzon. Kayang-kaya naman ng armed forces na ito na isolate ang problem. So, yun ang martial law. Okay? Sa batas natin, 1987, at least the armed forces will have control of movement only, searches and arrest of detained people and supervision of the writ of habeas corpus once it is declared suspended. Pero depende na yun sa Congress natin kung sususpend yung writ of habeas corpus. Alam naman yung habeas corpus, yun ang ginamit ni Marcos na ang tawag dito, arrest dito, arrest doon, then detain dito, detain. Hindi maaaring mangyari yon kasi may tinatawag tayong existing Supreme Court. Yan ang aking pananaw ngayon. Okay, any comments? Wala, ako ang comment ko lang yung martial law. Para sa akin, hindi dapat dineclare ni Duterte ang martial law sa Mindanao lang. Kasi may problema rin tayo sa Central Luzon ng yung mga pinakawalan niyang mga komunista. Yan, nanggugulo na. Kaya, I don't know. I think he should make it sure na pag-declare siya ng martial law, buong Pilipinas na.
Kaya nga ang NPA tsaka yung Communist Party of the Philippines against dito sa martial law kasi maapektahan yung tinatawag nating peace conference sa Kaya kung sabi ng iba kung palalabas na may mga kaguluhan sa Visayas at sa maaring declare throughout the country. Dapat para matigil na yung... Pero ang tanong ko yan, do you trust President Duterte, politically speaking, that, or do you fear that there could be something abuses or no reasons at all to declare martial law? With your comment, Tony, with your comment that as President of the Philippines, right, he has access to vital information, intelligence information, which most of the people in the country doesn't have. Yes, right? that's correct. So his decision, you elected him as a president, so you should be trusting him. Yan na nga, kaya nga ang tanong, do you trust him given his erratic behavior, flip-flop, sabihin na natin na gano'n, na he expressed something, then within 24 hours, he changed his mind because he receives advice from his political and military advisors. Yun ang kumbaga sa naalangan kang magbigay ng confidence sa ating presidente. Of course, depende rin kung pro-Duterte ka o maka-Duterte ka or nasa kabila kang panig ng political spectrum, tinatawag natin. Kaya matanong ko nga kayo, halimbawa si Bobby, may tiwala ka ba sa ating presidente? Sa aking pangingin. Given the general situation. Hindi, sa view ko lang as, an spectator from the outside, sa tingin ko hindi. Okay. Ikaw, Joe Demasco. Kagaya din ni Bobby, wala ako masyadong kasi unpredictable kasi si Duterte. Kaya hindi ako pwedeng totally na magtatrust. Okay. So pwede ka pang pumasok at lumabas sa bansa ng Pilipinas. Si Karen. Ako yung asawa ng pamilya ko is actually from Mindanao. They're in Jensan and they're all in favor. In favor. Sa And Mindanao lamang? Sa Mindanao. Okay, good. Kasi they all feel safer with martial law in place right now. Okay. Si Nelson, ang ating aktivistang komentarista. Hindi naman ako activist. Advocate na lang, sabihin natin, advocate. It, right? The declaration of martial law. Taga-UP daw, ganun. Ang declaration of martial law is different from what was declared in 1972, right? The current one. There is still freedom, right? Okay. You mentioned a while ago na hindi pa dinideclare ang suspension of the writ of habeas corpus. That's correct. But there was a news that I heard that in Mindanao it has already been implemented. Lately, yun ang ko doon. And why, if you're going to analyze it, why did he only confine it to Mindanao, right? There must be a reason. So based on his intelligence report, there must be a reason. Why did he not extend it to the Visayas? Why did he not? Hindi, kasi ang... Because if you already have the opportunity to declare it. You have the reason for Mindanao to be declared. Ang conflict kasi nasa Mindanao eh. Yes, kaya nga, pwede nang sabihin, okay. Hindi, ang tanong doon kung nag-aako kay Presidente, do you trust? Ang tanong ko, do you trust? Pakinggan natin ang si May, yung may birthday. Nung nakaraan. May birthday nung isang linggo. Hindi, baka madagdagan ng pagkain eh. Sige, sabi. Hindi ba ang tanong mo, do you trust Duterte? Yes, yun ang question ko. Given the situation. Ha? No. Okay, why? Hindi kasi, siya sabi nga niya, wishy-washy eh. Okay. Yung palagi ko, kung saan ang takbo ng hangin eh. Yun ang niya eh. Yun ang leaning niya eh. Taga Bisaya ito, taga Mindanao si Karen. ang ating bossing. Ang ating bossing. Oh, yes and no. Bakit yes and no? Yes, for a reason. Yes, because he's the only one who has done so good. Okay. Kahit na masama pa rin yung pinagawa niya. Okay. May nagawa pa rin siya mabuti. Pangalawa, ang kapalpakan lang niya, hindi siya nakikinig sa mga tao niya. Okay. Yun ang kapalpakan niya. Mali yun. Okay. If you are a good president, you should learn to listen to him. Ngayon, kaya sinasabi kong yes, dahil ang ginawa no, kasi may mga ginawa ngayon, nilalaro niya ngayon ng China, nilalaro niya ngayon ang Mahjong? I mean, that's no longer a joke.
Okay. You are playing with these people na anytime pwede siyang kuno yan. Alright. Pwede siyang dikdikin yung mga yan. Okay. Ang ating guest, special guest niya, si Pons. Wala akong masasabi kasi hindi ko naman masyadong kilala si Duterte. Narinig ko lang ang kanyang mga pangalan at mga ginagawa sa news. I've never been to the Philippines in a long time. But sa akin, I think yan dapat ang gawin ng isang taong namumuno na maging matapang at maging isang leader. Okay, na maaring may masaktan siya mga tao, maaring may masagasaan siya, pero alam mo naman saan sa Pilipinas, masyadong marami ng tao na hindi mo alam kung anong nangyayari. Alright. So, kumbaga sa kwan, 5 ang against, 2 ang pabor at may 1 abstention. Suggestion, yes or no? Okay. Ikaw tanong namin. Okay. I'm against it. I'm against declaration of martial law. It can be contained, but bits and issues na tayo. Sino ba? Si Joe. Bits and issues, May 27. Ray Pine Foods, vacuum-sealed Filipino flavors, is now available for fans of Ray Sunga. Call 416-829-6595. Call for your order of vacuum-sealed Filipino flavored and the ever-testing Chick Boy, popularized by Ray's Aristocrat Fine Foods. Call first before coming. Makawala sa doon. TFC is coming out with the world-class ASAP performers in the Canadian stage on July 29th at the Rico Coliseum in conjunction with Canada's celebration of its 150th anniversary. Buy your tickets now at ticketmaster.ca and avail of the best seats. The TFC will produce The Dear Other Self, a movie starting May 26, 2017. It features Jody Santa Maria, Joseph Marco. Sian Lim will be the mainstay. Watch for it at the Cineplex Cinema Scarborough and the Famous Player Canada and Toronto Square. Alam mo, since our topic is on kalayaan, yung Philippine Independence, Philippine Independence Day celebration, PIDC is also inviting everyone to their 18th annual Salo-Salo sa Earl Bales Community Potluck Picnic. This will be on Saturday, June 10th at the Earl Bales Park, located at the corner of Bathurst Street and Shepherd Avenue. This will coincide with the Mabuhay Cup Volleyball Tournament, which begins at 9, and then there'll be a wreath-laying ceremony at the bust of Rizal at 10:30, and the entertainment begins at 12. So, tapos meron pa silang sa June 12, actual celebration of Philippine Independence Day, is the flag raising ceremony and reception at Queen's Park. The event will take place on Monday, June 12, and it's at 10:30 in the morning with a short parade, and then followed by the ceremony itself. Meron rin reception sa legislature immediately following the conclusion of the ceremony. So, kung pupunta ho kayo dito sa Queen's Park celebration, you have to bring a government-issued ID to gain entry to the building. So, if you have any questions, go to their website. Sa Karen, ano yung website nga ng PIDC? You have to actually email us to let us know that you're coming because we have to submit the names. Ano ang email address? It's info@pidctoronto.com. Okay. Again, it's info@pidctoronto.com. Yeah. Ayan lang ho ang bits and issues. So now, we are... Nelson. Si Nelson na pala. Nelson. Nagte-text sa Nueva Ecija. Yes, ang Toronto Syndicated Network ay nagpapasalamat sa mga nakinig at nakikinig sa amin for the past 13 years. Kayo pong nagsilbing inspirasyon ng Talakayan Radio Pilipino. Welcome to Dr. V. Santiago and Associates Family Dentistry. Complete dental care, general and specialty dentistry with trusted team of doctors, surgeon, periodontists, and dental hygienists. Now with 2 locations to serve you in the Greater Toronto area. Main branch at Toronto office, Rosedale Medical Clinic, 600 Sherbourne Street, Suite 307, Toronto. And its new office and clinic at Mississauga Marketplace Plaza, 4555 Herentaria Street, Unit C11. To learn more about Dr. Santiago and the Family Dentistry Canada, visit them online with their new website, thefamilydentistry.ca. For a TLC way of treatment, call 416-967-9272 or 905-272-3455. Dr. V. Santiago and Associates Family Dentistry.
Yan, tayo po ay nasa kahuli-hulian na ng ating palatuntunan. Magpapalan na po ang ating guest. Pons, ano bang masasabi mo pa? Muli ko pong ulitin na sa June 11, lahat po kayo ay imbitado sa Mississauga Valley Community Park sa Mississauga. Potluck pa sa amin ng lechon. Gusto ko lang magpasalamat sa Radyo Pilipino. Talakayan Radyo Pilipino yan. Radyo Pilipino, Pinoy Radio, sa pagbibigay sa akin ng panahong ito na may advertise ko ang aming picnic sa June 11. At ibig ko sabihin na napakasasaya niyo palang mga kasama. Maraming salamat. At kung kuwan ka, hindi na ba kailangan mag-RSVP o open ito at tatawagan kayo o may website? Ano bang? Wala nang RSVP, basta itong invitation ko is open invitation na lahat kayo makapupunta doon. Nandoon kami, nandoon ako, nandoon ang misis ko, lahat ng mga Mississaugans nandoon sila. At masaya sana kung kayo makakapunta. Ano ulit ang address? Mississauga Valley Community Park. Yan ay nasa Burnham Thorpe and Central Parkway. Okay. Everybody's welcome. Si Jess, di ba? Malichon eh. Oo nga, oo. Okay, Tony. Ay. Paalam ka na rin. Oh, sige. Ito po si Tony San Juan na mamaalam at paalam na sandali lamang. Thank you for listening and being with us this Saturday. I hope to see you next week for another hour of discussion and conversation. Salamat po. Ako naman ho si May, nagpapaalam na rin. And before we go, happy birthday Cecil Chan Lim. Nasa Pilipinas ho siya and I hope she's listening. And of course si Chuchi, ang aming friend dito sa Toronto. Happy birthday, Chuchi! Happy birthday! Okay. Happy birthday. Si John Damaso. Nagpapasalamat tayo sa tagapakinig sa kanluran bagay lalo na at sa mga kababayan natin Ilocano dyan. Bagal daw yo, umay kayo itong mga antilitsyon. Salamat po sa inyong pakikinig. Ako po si Karen Pascual Binaday. See you all bright and early tomorrow morning sa Mabuhay Cup Golf Tournament. So, kailan pa namin ulit makikita dito sa Talakayan, Karen? June 10 naman ako bago Saan ba mag-picnic. yung Mabuhay Golf, Karen? Granite Ridge Golf Course sa Milton. Okay. Okay, si Nelson. Maraming salamat po. Yan. Si Bobby. Ito naman po. Thank you. Alam mo, hanggang sa susunod na Sabado kami po ay namamaalam na ano man ang inyong ibig talakayan natin sa Sabado o may ibig kayong balikatin namin, tumawag lang po kayo sa 416-441-2887 o mag-email po sa jcabri to 887@rogers.com. Salamat at magandang hapon po. Thank you very Thank much. you for listening to Talakayan. The hours fade, the moments fly, and time never stands still. We now look into the pool of memories and pause a while in pious meditation to think of the things we did and did not do but should have done, and hope that in tomorrow we shall improve upon today. Good day, pleasant weekend, Diyos mabulos sa indong gabos. Inyong natungayan ang isa na namang pagtatanghal na ang programang Talakayan, Radyo Pilipino. Hanggang sa susunod na Sabado para sa mga usaping napapanahon at mga ulat na dapat bigyan ng tuon. Talakayan, Radyo Pilipino.